Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocketera. With DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng yung pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Pagkus ika'y pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hi po everyone, good evening po. Good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Antonia po. Antonia, tama ba? Yes po. Ilang taon ka na, Antonia? 34 years old po. 34 years old. Sang lupalop ka naman galing, Antonia? Taga Mindanao po. Taga Mindanao. Alright, Antonia, hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa ha. Antonia, 34 from Mindanao. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is I'm hypersexual po. Even though na may partner po ako, parang hindi po ako kontento sa sex na binibigay niya sa akin. Naghahanap pa rin partners from time to time po. Pwede mo bang ulitin sa amin kung ano yung sinabi mo about hypersexual? Mahilig po ako makipag-sex ng kahit sino lang po. Mapa one night stand or FUBU po. Mahilig kang makipag-sex sa kahit sino, mapa one night stand, or mapa FUBU kahit may partner ka. Tama ba kami ng pagkakarinig o pagkakaintindi? Yes po. Pwede mo bang ikuwento sa amin kung paano nagsimula yung pagkakaroon mo ng ganong klaseng pagkahilig? Actually, it started po nung high school po ako. Nung nagka-boyfriend po ako. Tapos parang nag-cheat po siya. Ever since then po, parang inisip ko na po na hindi ko po nasa-satisfy yung needs niya when it comes to sex po. Kaya ang ginagawa ko po is nakikipag-sex po ko kahit kanino. May mga ibang guys din po na if we're having sex po, mga virgin pa po, mga bata pa. Tapos nagtatanong din sila sa akin kung ano po yung maituturo ko sa kanila. Mga ganun po. Tapos, ano pa mga pangyayari na na-experience mo sa mga nakaraan mo at until now? Up until now po, to be honest, meron pa rin po akong urge to having sex po. Every time na nagkaka-anxiety po ako or every time na malungkot po ako, parang yun po yung nagiging stress reliever ko. Mm-mm. Pero bakit hindi ka nakukontento dun sa boyfriend mo? May pagkukulang ba siya? Na hindi ka nasasatisfy sa kanya? Kaya ganun? Nasa-satisfy niya naman po ako kasi kung sasabihin natin, sir, sa kung ducks ba siya or jutes. Ducks naman siya. Kaso nga lang kasi hindi ko lang din maintindihan sa sarili ko kung bakit ganyan ba. May mga times talaga na tumatakas talaga ako. Tapos nakikipag-meet, gano'n. Nang hindi talaga alam ng jowa mo? Yes po. Gano'n na nga kayo katagal nitong partner mo? 9 years na po. 9 years. And dun sa 9 years na yon, mabibilang mo ba sa kamay mo kung ilan na tong mga nakadumo or nakachuk-chak-chenes mo? Actually, DJ Rocky, sa body count po, hindi ko na po din mabilang. Kasi before pa sa kanya, marami na din kasi. Tsaka, Antonia, gusto ko lang din malaman, hindi mo na tinitignan kung ano man ang itsura nito basta na makapalagayan mo ng loob
at tingin mong magkiklik kayo at magugustuhan niya rin yung trip mo at nararamdaman mo, go kayo. Ganun ba? Yes po. Yes po. So kahit sino, basta alam mong naramdaman mo sa kanya na Mainit ka, ganun. mm Yes po. Oh. Meron bang nakakaalam ng kaibigan mo, malapit na tao sa buhay mo na meron kang ganitong urges? About sa sexual desires ko po, wala po eh. Wala. And normally, kapag nakikipagkilala ka or nakikipag-meet ka with these people, nasasabi mo ba na ganito yung urge mo at nagkakaroon ba sila ng idea about your background? Actually po sa chat pa lang po nag-uusap na kami na ganun po yung gagawin namin para diretsahan na, tapos check-in na kagad, tapos na, tapos okay na. Ganun. And normally, sino Wala nagbabayad nang- ng mga ganun? Na, syempre, lalabas kayo. Yung guy po. Oh, at wala kang nakukuha in return. Like, sabihin na natin, Wala may po. satisfaction ka. Walang pera, walang kahit ano. No money involved po. Oh, hindi ka ba natatakot na magkaroon ka ng sakit in the future? o baka mabuntis. Oo. I'm having myself check naman po regularly po for HIV. How about takot na mabuntis tulad ng sabi ni Titangelo? Also making sure naman po na protected po. Pero may mga other guys kasi talaga na ayaw nila ng protection. So, pag ganun po, make sure na lang po na, ayun nga, may may nagpapacheck ako for HIV after. Tapos, nagko-contraceptive naman po ako. So nagpipills ka. Yes po. So bawal to hinto. Lalo na kung active ka, di ba? Kasi delikado, di ba? Yes po. And wala ba kayong plano ni jowa mo na magkaroon ng pamilya in the future? Actually, DJ Rocky, to be honest po, I have kids na po. With this partner? Yes po. Ilan na kids nyo? 2. 2. Na-stop ko siya before, parang nung nagbubuntis ako, tapos mga 1 to 2 years nasa-stop ko siya. Pero may mga instances kasi talaga na pag pagod ako sa trabaho or pagod ako burnt out ako sa bahay or burnt out ako sa trabaho. Yun, sa isang linggo po siguro masasabi ko 3 guys. 2 to 3 guys po. May repeat na guy ka na sinutsuk-tsak? Hindi po ako nagre-repeat ng guys. Okay, Antonia, backtrack muna tayo. Ano bang may dahilan ba ang pagiging kabataan mo? Na-abuse ka ba nung panahon na bata ka? May nangyari ba sa'yo kaya mo ito nararamdaman ngayon? Or talagang kusa mo lang siyang naramdaman ngayon kahit wala naman nangyari sa'yo? Actually po, I haven't seek any medical attention pa in regards to that po. Pero to be honest po, I was raped nga po when I was 9 years old. And this is going to be the first time po na magsabi po ako. Yeah. Usually po yung nangyayari po nung kabataan ko, parang pag bumabalik po siya sa memorya ko, ayun nga po, parang may isang personality po ako lumalabas na siya yung nagte-take over. Kaya yun yung nangyayari sa akin. Komportable ka ba na pag-uusapan tong nangyari sa'yo? Yes naman po. Kasi to be honest po, gusto ko lang din naman i-share to kasi wala pa talaga akong nasabihan kahit sino or kahit yung mga chok-chak Chinese ko, hindi ko pa po sila nasabihan na ganito po yung nangyayari sa akin. So, I feel comfortable naman po na ikwento po sa inyo. Okay. And we appreciate your trust sa aming dalawa ni Titangelo at sa Thank you. programang ito. Yes. Balikan lang namin yung nabanggit mo na you were raped at 9 years old.
Sino, Sino? pwede ba naming malaman sino itong taong 'to na gumawa ng Ah, ah, napakalupit na bagay na ito sa'yo? at first po kasi yung mga, molesta-molesta lang po nung una, yung mga pinag-iiwanan po ng nanay ko sa akin 'pag aalis po siya. Mga kapitbahay lang din po namin na mga kuya-kuya ko na din. Kasi I grew up, yun nga, sa province po namin. So, ang dami naming mga kapitbahay. So, iniwan lang ako dun ng nanay ko 'pag nagwo-work siya. So, while watching TV, ako kasi hindi ko naman aware kung yun nga, yun na nga yung nangyayari. Pahipo-hipo lang at first, mga age siguro mga 7 siguro ako nung 6 or 7. While watching basketball, tinatago sa unan yung kamay habang ginagalaw nga po yung private area ko. Tapos isang kapitbahay din na lalaki na kakandong ako sa kanya, pero natutusok na nga po, parang gano'n. Tapos nung 9 years old po ako, dun na po yung tito ko po. Bale, hindi ko naman siya relative talaga, yung kapitbahay lang din po namin. Ang ginawa niya po kasi sa akin is yun nga, inutusan niya po ako sa loob ng bahay, tapos binibigyan niya po ako ng pera. Ta's yun ginagawa niya sa akin. Pero never po akong nagsabi nun sa nanay ko or kahit kanino. Hindi din po ako umiyak or hindi din ko din po na-feel na mali yun. Nung na lang, lately na lang nung lumalaki na ako na alam ko na mali pala yung ginagawa sa akin dati. Kaya gusto ko lang din po maging aware ang lahat ng nakikinig ngayon na it's really important po na masabihan niyo yung mga anak niyo, mga pinsan niyong babae, Mm. lalaki, Mm. na maging aware sila sa mga ganong bagay. Antonia, gusto ko rin malaman at gusto namin malaman ni DJ Rocky kung yung mga tao ba na ng abuso sa'yo ay nakikita at nakakasama mo pa rin until now? Hindi na po. So, nakalipat na kayo ng tahanan ba or nawala na sila dyan sa Opo, lugar ninyo? wala na po sila sa lugar. Yung tito ko po, namatay na po siya. Tapos yung mga pinsan-pinsan po, nagsiasawa na po sila, mga ganun. Tapos nafe-feel ko naman po na parang alam nila na nangyayari dati. Tapos siguro na nakokonsensya na sila ngayon. Kaya ang ginagawa nila sa akin, every time na mag-chat sila sa Facebook or pag Christmas or New Year, nagpapadala sila ng pera, mga ganun. Pero hindi ko po talaga makakalimutan yung mga ginawa nila sa akin nung maliit pa po ako. Okay. So, 9 years old, naabuso ka ng mga taong nasa paligid mo. Gaano katagal na naramdaman mo na may something wrong sa pagkatao mo at hinahanap mo na yung ganung bagay? Anong edad? Bigyan mo kami ng 14 po ako. 14 years old. Opo. Parang ganun po ako kaaga namulat sa mga sexual activities po talaga. So, until 14 years old, until now, dire-diretso yan. Gano'ng kadalas? Yes, Gano'ng po. kadami sa isang buwan? Kung bibilangin natin sa isang linggo or buwan, gano'ng kadami? Sa isang buwan, kasi sa isang linggo po, at least 2 or 3 times 2 or 3 times. Tas iba-iba tong tao. Yes po. Tapos next week na naman, gano'n na naman. Yes po. So, kung sa isang buwan, halos 15 or more, di ba? Ang dami din, no? Hindi ko na din po siya, Mabilang hindi na. ko na talaga mabilang kasi minsan tinatanong ako ng mga nakaka-chat ko or nakaka-meet ko if ilan na ba yung body count mo. Sabi ko, hindi ko na talaga mabibilang eh. Okay lang ba sa inyo? Okay naman sa kanila. Okay. Pero bakit ngayon hindi mo sinubukan na kausapin man lang yung magulang mo din? Ama, alam mo ba, yung 9 years old ako, may naabuso ako eh. Yung panahon na na-realize mo na mali pala yung ginagawa sa'yo, di ba kasi nasabi mo kanina na hindi ka aware eh.
na mali pala yung ginagawa nila sa'yo. And then na-realize mo na lang din bigla na mali pala yun. Hindi pala normal yun. Hindi pala normal yun. Hindi ka ba Wala na din po kasi yung magulang ko. Ulila na din po ako. Wala ka ng nanay, tatay? Wala na po. So, kanino ka Kahit naka-stay po ngayon? sa boyfriend ko po, sa bahay po namin. May sarili na po kaming bahay. Ito yung tatay ng mga anak mo, tama ba? Yes po. Hindi po niya alam. Ganito yung napagdaanan ko nung childhood ko po. So wala siyang kahit anong alam dun sa pinagdaanan mo sa kamay ng mga tagabantay sa'yo nung bata ka pa at dun sa relative mo? Never po. Parang ano din po kasi parang ang hirap lang din po kasi mag-voice out sa kanya kasi iniisip ko po na baka po ma-judge niya ako or baka iwan niya ako or wala pong makaintindi. Kasi iba naman po ngayon yung iba po kasing panahon dati kaysa panahon ngayon. O let's say po na open na po lahat. Kaso yun, may mga iba pa rin po talaga na i-judge ka po. Hindi po nila alam kung ano po yung totoong nangyari sa inyo. Parang ganun po. I'm trying myself naman na po to stop. Pero hindi ko lang din po alam kung paano siya itigil. Titigil siguro ako ng ilang days lang, ando na naman. Antonia, kung may pagkakataon ka para balikan yung nakaraan mo at may baguhin ka ng isang bagay doon, meron ka bang babaguhin at ano yun? Siguro po yung lumaban sa mga taong pilit na yun, sinaktan ako nung bata pa ako. Nung umiwas sa kanila kahit na mali na yung ginagawa nila sa akin. Kung alam or aware ako that time na hindi pala dapat ginagalaw yung private part na yun. Hindi pala dapat ginagawa to ng bata pa. Siguro nanlaban ako. Kasi nung mga panahon ko, lahat iniisip ko, takot ako kasi mas matanda siya sa akin. Parang ganun. Kaya, ayun. Sa palagay mo ba, nung bata ka, sapat yung ibinigay na guidance at pagmamahal ng magulang mo sa'yo? Hindi po eh. Kasi lagi lang po talaga akong naiiwan ng nanay ko sa kung saan-saan sa mga kapitbahay pag nagtatrabaho siya or sa mga pinsan ko nga po. Eh, wala na din po akong tatay nung at the age of 3 years old po. Namatay na po yung papa ko. So, si mama na lang talaga yung bumubuhay sa akin as a single mother. At mag-isang Kaya, anak ka lang ayun niya? po. Yes po. Sobrang sakit ng pinagdaanan mo. And actually, sa pagkakataong to, lost for words kami ni Titan Jello eh. Hindi namin alam Actually, I feel relieved po. Kasi nasabi ko siya. At marami pong nakaalam na ganito po yung pinagdadaanan ko or may makwentuhan na po ako. Tsaka awareness lang din naman po. Gusto ko lang din po maging aware yung lahat ng mga parents po or mga kapatid na yun nga, bantayan talaga yung mga kapatid, anak, mga bata. Para hindi sila humantong sa sitwasyon ko ngayon. Kung meron kang mensahe para sa 9-year-old self mo, anong mensaheng ibibigay mo? Dapat kasi lumaban kay hindi mo sila hinayaan na gawin sa'yo yung mga hindi dapat ginagawa. Ba't nagsumbong ka?
Kahit na hindi ka paniwalaan ng nanay mo, dapat nagsumbong ka. Yun lang po, DJ Rocky. Yung mga anak mo ba, anong gender nitong mga to? Puro po sila mga lalaki, pero I made sure po na aware sila sa mga nangyayari sa paligid nila. Mhm. Yung iba po sinasabi sa akin na ang bata pa para alam nila yung ganitong bagay. Pero ako po, ino-open ko po yung isip nila sa ganun para alam nila kung anong mangyayari. Tsaka maging handa sila in case in the future mangyari din sa kanila. Sa dati. At kung sakaling dumating sila sa tamang edad at marinig nila itong tawag na ito or piliin mo na buksan na sa kanila yung bahagi ng buhay mo na ito, anong mensaheng gusto mong sabihin sa kanila? Kung, kung, kung nararamdaman mo na hindi na tama, dapat magsabi ka lang sa akin or magsabi lang kayo kahit kanino. Kung may mga friends kayo, dapat mag-open up kayo. Huwag niyong sarilinin yung mga problema niyo or huwag kayong matakot na mag-open up sa ibang tao. Yun lang po. May gusto ka bang mensahe para sa asawa mo? Marinig man niya o hindi niya marinig itong kwento mo dito, baka may gusto ka lang sabihin. Sorry. Kasi hindi ko masabi sa'yo na personal yung pinagdadaanan ko. Sana kung marinig mo man tong boses ko or makilala mo man, patawad. Sana tanggapin mo pa rin ako. Antonia, ako kasi hindi naman kami eksperto. Hindi rin si Rocky eksperto. Pero handa kami makinig sa'yo. Pero may katanungan din ako dito. Ano bang routine mo sa isang buong linggo? Nakakapagsimba ba kayo? Nakakasama ba nyo yung buong pamilya ninyo para pumunta ng church? Ano bang religion ninyo? Ano bang pinagkakaabala nyo every Sunday? Nagsisimba naman po kami, sir. Mhm. Kaso, yun na. Nagsisimba naman po kami. Okay. Ako po, naman po ako. Hindi ko naman masasabi na sobrang religyoso kong tao. Pero I have faith naman po sa Panginoon. Every time po natakot naman ako or may hinanaing ako, sa kanya naman ako nagkukwento. Kahit minsan nga instances na I feel the urge po. Nagdadasal po ako, pero hindi ko po talaga mapigilan yung sarili ko eh. Minsan nanonood po ako ng mga videos sa YouTube or sa TikTok, how to avoid yung mga sexual desires or sexual urge, mga ganun po. Pero may mga instances po na, okay, sige, ititigil ko. Pero papasok at papasok pa rin po sa isip ko yung ganun eh. And I believe naman, it's not a question of faith eh. Antonia, this is not a Yes. question of faith. Yes. This is not parang assessing your state of faith. Siguro, katulad ng sabi nga ni Titan Jello, hindi kami eksperto, pero willing kami na lang na makinig sa'yo. At sa kasalukuyan, gusto namin magpasalamat sa'yo kasi Sa binigyan mo, 'di ba, ng awareness yung mga kabisyo naming nakikinig ngayon, especially parents out there. Kasi dude,
Antonia, alam mo, sobrang sobrang hirap siguro. I mean, hindi ko alam kung ano yung mga tamang words na sasabihin ko, pero sobrang hirap ng pinagdaraanan mo. And alam ko na maraming mga magulang dyan na nakikinig ngayon na hindi rin naman nila alam kung paano maging magulang. Alam mo yun, sa pinakatamang paraan or best form. Kasi nobody's perfect naman eh. Tama. Pero yung shinare mo ngayong gabing ito, para sa lahat ng mga nagga-guide sa kanilang mga anak, very meaningful, full and powerful to. Kasi sabi niya nga kanina, sabi ni Antonia, feeling niya hindi sapat yung binigay na atensyon at pagmamahal ng kanyang magulang. And we have to always check our kids. This calls for that kind of act sa mga magulang na hindi nyo dapat kalimutan tanungin kung okay ba yung mga anak ninyo. Sino nakakasama? Tama po. Sino nakakasama? Anong ginagawa? Kasi ako po dati, DJ Rocky, hindi po ako nakakamusta ng mama ko. Pag uwi po, siya galing ng trabaho. Hindi niya po ako nakamusta na ano nangyari sa araw mo. May nangyari bang masama? Wala pong ganun. Pag uuwi pa siya, parang galit pa siya lagi. Pag hindi ako nakagawa ng kung anong ipapagawa niya sa bahay. So instead na magsumbong po ako sa kanya kung ano po yung nangyari sa akin nung araw na yon, wala na lang po. Hindi ko na lang po kinukwento. Yeah. Kaya siguro lumaki din po ako na okay lang na sarilinin ko yung problema ko or mga nangyayari sa akin. Wala din namang makikinig sa akin. Parang ganun po. Pero sa mga kids ko po talaga, mini-make sure ko po na chinecheck ko po sila everyday. Pag uwi ng galing school, chinecheck ko sila ano nangyari sa school mo, may nangyari bang masama, ano bang ginawa ng teacher mo sa'yo, mga ganun po. Kasi ayoko talaga mangyari sa kanila yung nangyari sa akin dati. And you are doing a great job. You are doing a great job. Bilang isang nanay. Parang doon ko na lang din po kasi binabawi sa sarili ko yung mga ginagawa ko ngayon. Na hindi man ako naging perfecto or tama sa sarili ko, pero alam ko po na sa mga anak ko or sa mga susunod pa, sa mga pamangkin ko or sa mga batang nakikita ko po, I'm making sure po na nobody will harm them like what I've experienced po before. Yes. Alam mo, Antonia, ang ganda ng sinabi mo, no? Minsan, iniisip natin, ba't nangyayari to sa buhay natin? Bakit natin to naranasan? Bakit sa dami-daming tao sa mundo, ikaw pa nakaranas o tayo nakaranas ng ganitong bagay? Pero kung titignan natin, na good side, there's a purpose kung bakit nangyayari to sa atin. May dahilan kung bakit natin to naranasan. And ngayon, habang pinapakinggan ka namin, isa ka sa mga nanay ngayon na grabe ang pag-iingat para sa mga bata dahil ayaw mo maranasan nila yung mga naranasan mo dati. Pero ang gusto natin dito rin na ma-fix is yung sana makalapit tayo sa tamang tao na
makakatulong sa kanya. makakatulong sa'yo. Mm. Kasi at the moment, dude, and Kabisyo and Antonia, ang kaya lang talaga naming ibigay sa'yo ni Titangelo yung bukas na pakikinig namin sa iyo, 'di ba? Sa mga sinasabi mo, yung pagbibigay, 'di ba? Pagpapatawid ng mensahe doon sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon. At again, babalikan namin yung sinabi namin kanina na hindi kami mental health expert dito. Yes. And alam namin na sa pagkakataong ito, yun ang pinakakailangan mo kasi hindi kami yung eksperto doon. So, are you willing to talk to a mental health expert? Yes naman po. DJ Rocky, nag-check naman po ako sa Facebook, Mhm. sa Google po, if may mga libreng mental health expert po regarding po sa situation ko. Kaso dito po kasi sa side namin lahat po may bayad eh. Okay, sige, ganito. So, yun, medyo pricey po siya. Yes. Dito sa Love Radio, meron tayong resident mental health expert siya, si Father Mika. Nalalapitan namin siya every time na meron kaming kabisyo dito na tumatawag sa amin na nanghihingi o kinakailangan ng mental health expert advice kasi nga hindi namin talaga larangan yun ni Titangelo, no? So, kung willing ka, ibibigay namin yung number mo sa kanya para magkaroon kayo ng therapy sessions. Okay ka ba doon? Yes po, DJ Rocky. Okay. At least now, 'di ba? Bukas na bukas talaga si Antonia na gusto niya talaga pero alam mo yun, because of the hurt, because of the pain she felt before, nadala-dala niya pa up until now. Nagagawa niya yung bagay na hindi niya na kayang kontrolin pa. Yes. Parang feeling ko po kasi yun nga po, matagal na po talaga akong gustong magpa-check. Kasi hindi mo naman madadala yan sa YouTube lang panonood, mga ganun po. Iba po talaga kasi kung doktor yung nagpapayo sa'yo or nagsasabi sa'yo kung ano pong dapat gawin eh. Wala kasi parang hindi ko din po alam kung paano, kasi syempre yun nga, pricey nga po yung pagpapacheck dito sa lugar namin. Although may mga hotlines tayo pero hindi ko lang sigurado kung paano yung proseso kapag tumawag ka doon, madali bang makasagot. Pero dito sa programang ito, we assure you that you will be reached by our mental health expert. Just wait for mga 2 to 3 days kasi syempre normally busy rin si Father Mika doon sa iba niyang mga ginagawa sa buhay and may mga iba siyang clients. Pero we will follow up. We will follow up or update you and ask you, 'di ba, kung kumusta ka na. We will Yes po, we will thank try you so much we will po. try to help you. And as of the moment, dude, no, naki-chat GPT na naman ako ngayon para humingi kay ChatGPT ng isang panalangin para lang makapag-compose tayo ng panalangin para sa ating caller kasi siguro pinakamagandang paraan to para tapusin natin tong call na to ngayong gabing ito. Sabay-sabay nating pagdasal si Antonia kung pwede lang, no? Mm-hmm. So, ready na ba ikaw, Antonia? Yes po. Lumalapit kami sa iyo ngayon. Dala ang puso ni Antonia na sugatan at nagdadalamhati. Nakatanim po sa kanyang isipan ng mga masasakit na alaala ng pagkabata na siya'y biktima ng kasalanan. Kasalanang hindi naman niya inaasahan. At higit sa lahat, hindi niya dapat dinanas. Panginoon, nakita mo lahat ng nangyari at batid mo ang bawat luha na hindi natulo at ang bawat sigaw o salitang hindi na iparating sa iba. Panginoon, may mga pagsubok man siyang pinagdaraanan ngayon at ang kanyang puso ay puno ng takot at sakit. Sa iyo po namin ipinagkukumbaba
ang kanyang kaluluwa. Pagalingin mo po siya sa bawat sugat ng kanyang pagkatao. Huwag mo po sana siyang pabayaan, bagkus punuin mo po ang kanyang puso ng iyong pagmamahal at iparamdam mo sa kanya na hindi siya nag-iisa. Na sa kabila ng dilim ng nakaraan, ay may liwanag pa rin ng pag-asa. Ipinagdarasal namin na tulungan mo si Antonia na matutong magpatawad. Patawarin ang mga taong nagdulot ng sakit at pagkawasak. Hindi upang sila'y ituring na tama, kundi upang siya'y maghilom at makalaya mula sa bigat ng galit at poot. Tulungan mo siyang muling magtiwala, hindi lang sa ibang tao, kundi pati sa sarili niyang halaga, lakas at kagandahan. Pati na rin sa mga taong totoong nagmamahal sa kanya, gaya ng kanyang asawa. O Diyos, samahan mo siya sa kanyang paglalakbay patungo sa paghilom at paggaling. Huwag mo siyang iwan sa gitna ng kanyang takot. Bigyan mo siya ng lakas at tapang upang humarap sa araw-araw. Puno ng pag-asa na sa kabila ng lahat ng pagsubok, siya'y patuloy na makakabangon. Magkaroon siya ng kapayapaan sa kanyang puso at isipan. At malaman niya na hindi siya nasira at hindi siya nawalan ng halaga. Dahil siya ay iyong anak at sa iyo lamang nakasalalay ang tunay na paghilom. Panginoon, salamat po sa iyong hindi mabilang na pag-ibig at awa. Salamat sa pagbibigay ng lakas kay Antonia para maging mabuting ina at magpatuloy sa buhay. Gabayan mo po siya, palakasin at pagalingin sa bawat hakbang niya sa kanyang buhay. Gayon din po ang lahat ng mga nakaka-experience o nakakaranas ng dinanas ni Antonia. Itinataas po namin lahat ng ito sa inyong pangalan. Amen. Amen. Hello, Antonia. Yes po. May gusto ka pang sabihin? Hello. Wala naman na po. Antonia, maraming salamat sa iyo sa pagtiwala, sa Maraming pagbibigay salamat tiwala din po. at pagbahagi ng iyong kwento. Hindi lang sa amin, kundi sa maraming kabisyo natin na nakatutok ngayon na magkaroon sila ng awareness. 'Di ba? Malaking tulong yung pag-share mo dito para sa lahat ng mga magulang na malalayo sa kanilang anak at madalas naiiwan nila yung mga anak nila kung kani-kanino lang. Dahil sa salitang tiwala kasi ako dyan at kamag-anak ko yan. Maraming salamat. And naway makita natin ang liwanag sa madilim na sitwasyon ng buhay natin. Thank you, Antonia. We will reach out to you, ha? Okay po. Thank you Salamat. po. Thank you. Ingat lagi. God bless. Bye po. Bye po. Mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, isa nakakabiglang storya na naman po ang ating napakinggan at hindi natin inaasahan. Patunay lang na walang planted dito. Oo, tigilan nyo na yung mga sinasabi niyong gawa-gawa. Hoy, hindi namin gawa-gawa to, ha? Tsaka, naiyak ako. Kanina naiihina ako sa kalagitnaan ng tawag ni Antonia, pero napigilan, dude. Dahil sa bigat ng nararamdaman niya, dahil dun sa sinare niya sa atin,
Alam mo yung nakakatakot din palang maging magulang. Mhm. Parang nakakatakot maging magulang pag may mga ganito kang klaseng naririnig na storya. Alam naman natin na ang mundo ay hindi naman puno ng kabutihan, 'di ba? O kabaitan, hindi naman siya all goodness kasi meron at meron diyang kasamaan. Naaasar lang ako at nagagalit ako dun sa mga taong gumagawa ng masama, nang-aabuso, nang-rape, nang sexual assault, ng kahit sino. As in, wala ba kayo sa tamang katinuan? Tapos, nafo-frustrate din ako sa mga magulang na hindi man lang makumusta yung anak. Yung parang, bakit, ang hirap bang kumustahin ng bata? 'Di ba? Parang, although I get it, nagigets ko yung point minsan ng mga single parent na pagod na, nagtatrabaho, daming gawain. Pero dude, hindi eh. Normally, 'di ba, pag sinabi natin na naiyak bigla. Baliw yarn? Sorry po, hormones. De, pero ang bigat kasi talaga nun eh. Pag sinabi natin na magulang ka, you are responsible for the well-being of the child. So meaning, ikaw po protekta dyan. Ikaw magga-guide dyan. Pero kung sa pinansyal na aspeto mo lang tinitingnan yung pagiging isang magulang, edi sana wag ka na lang naging magulang, diba? Hindi yung may nadadamay na buhay ng bata na ganun. Kasi kung bukas lang ang isang magulang para makipag-usap dun sa anak niya at na-establish niya yun, simula pa lang nung gumagalaw yung anak niya na parang wag kang matatakot magsabi sa akin, walang batang ganito. Hindi ko sinisisi lahat sa magulang pero it pains me to hear these kinds of stories kasi nakakaawa. And tingnan mo naman kung ano yung epekto sa kanya ngayon na hindi naman niya talaga totally ginugusto na maging hypersexual. Ilan yung lalaki na dumadaan sa kanya every single day or once o thrice a week. Hindi niya naman gusto yun eh. It's the brain that is functioning. Alam mo yung traumatic experience that led you to do that. Yes. Wala na nakakanginig ng laman na makarinig ng ganong klaseng storya. And sana sa mga nakikinig na magulang ngayon, kumustahin niyo yung anak ninyo, establish ninyo yung kahalagahan ng pagiging open sa inyo ng bata na hindi sila dapat matakot sa inyong magsabi ng kahit ano. Kasi ngayon, pinangungunahan ng takot yung mga bata, yung iba dyan, di ba? Dahil sa pagiging stricto ng magulang, natatakot tuloy yung bata. Pero kung bukas kayo na makinig sa kanila, sa mga kwento nila, kailanman nila gustuhin magkwento sa inyo, I don't think etong ganitong klaseng pangyayari ay mangyayari kasi maaagapan to. Tunay. Wala lang. Napayak ako! Ang takeaway ko naman dito, dude, Sige, dude. hindi lahat ng tao na makikilala natin na parang sex addict, eh talagang gusto lang nila yon. Katulad ng storya na to, di ba? Na nag-backtrack tayo, tinignan natin kung ano yung nakaraan niya ba. Minsan, kaya sila napasok doon dahil naabuso sila eh. At hindi na nila kontrolado ang lahat ng mga naiisip nila dahil wala naman sila nasasabihan. Hindi naman sila nakakapagpa-check up. Kaya minsan, dapat lawakan din natin ang pang-unawa natin sa mga bagay-bagay. And salamat dahil nagtitiwala kayo dito sa programa namin para ibahagi yan. Wala akong masabi at walang mga salita na alam kong magpapagaan ng loob sa ating caller kanina pero
I hope itong programa na to ay naging instrumento para maunawaan ng mga kabisyo natin yung ating gustong ipahatid na mensahe sa kanila. Yeah. Sana yung mga magulang dyan, future magulang, maintindihan yung konsepto na ito o maintindihan yung mensahe nitong gabing ito. Or umaga na nga actually, napaumaga tayo dahil sa call na ito. And alam ko naman ay hindi natin ititigil tong programang to hanggat hindi natin na ipaparating at hindi tayo, alam mo yun, hindi natin na ibibigay dun sa caller natin kung ano yung gusto niyang mangyari ngayong araw na ito. So salamat sa lahat ng mga nakikinig, salamat sa tiwala ng caller natin. And again, babalikan po namin yung lagi naming sinasabi na ito yung programang hindi ka huhusgahan. Bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo nagpo-promote ng wilesen. And we don't judge culture. Hindi gawa-gawa lang. Tunay. Dahil ang purpose ng programa na to na laging sinasabi ni Rocky ay maging instrumento para masabi mo ang lahat ng nararamdaman mo. Sa panahon na alam mong walang makikinig sa'yo. Yan. At walang taong handang sumama sa'yo. Yan. At nandito ang Love Radio para samahan ka. Yeah, kung iiyak ka. Kung sisinga ka ng sipon, sige, kami na rin yun. Makikinig, pati singa ng sipon mo, okay lang. Galit ka, ilabas mo. Oo. Ay, nako. Anyway, mukhang mapapakape kami. Papabira ko dun. Mapapabir ka? Papa, San Miguel ako dyan. Ay, baka naman San Miguel Beer. San Miguel Pilpilsen, kunin niya si Jello. Pero bago ang lahat, Uy. Mga kabisyo, gusto ko lang pong ipaalala sa inyo. Di ba? Oo nga. Kung gusto nyo po pala mapakinggan muna ang ating kabuuang storya ng ating top secret, pwede po kayo bumalik sa YouTube. Pero bago ang lahat, mga kabisyo, bago namin tapusin itong programa namin, through online and on-air, gusto namin kayong imbitahan sa ACS Millones 2025 Grand Draw! Wow naman! Ang saya-saya naman yan, dude! Grabe yung ACS Millones Grand Draw! Handa ka na ba? Ay, oo naman. Kasi may chance kang manalo ng 300,000 pesos or 600,000 pesos or 1 million pesos! At eto pang malupit, Titan Jello. Ano yan? Akala ko nga kakanta ka dito eh. Akala ko, may chinita, girl. Akala ko gagano ka dito. Pero may free concert dito Wow! Kailan ba to nga? Ito lang naman ay magaganap sa Saturday 2 p.m. Live performance po ang mapapakinggan nyo dito. At gaganapin to sa September 20. Nandyan yung 1621. John Rex, si Yara. At si Laika. Wow. Hindi si Laika Barista. Hindi, pero nandyan din yung mga DJs. Si Laika Gayranod. At hindi lang yan nakapanood ka na ng mga magagaling na artist. Meron pang papremyo sa mga maswerteng manonood. Grabe talaga. Nanood ka na, nanalo ka pa. Grabe yun. Ang lupit. Kaya tara na sa Aliw Theater sa September 20, alas 2 ng hapon para sa ACS Millones Grand Draw! Galing natin mag-promote doon. Feeling ko dadami pa endorsement natin. Oo naman, bigay na ba kami? Tingnan nyo. Oo nga, nag-overtime pa kami dito. Ay nako, anyway kabisyo, salamat sa inyong pagsama. Ngayong gabing ito, nakasama ang Basa Princess DJ Rakitera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is... Uy, ba't umiyak ka pa? Wala, hindi ako umiyak. Iba ito. Top Secrets. This Metro Zone.